Ayan o, nakapagkape na, mayroon pang mangga o. Mangga tayo, panalo. Ayan o, galing pa to ng Pinas. Yun, kakain muna kami. Mga anglers dyan o, gutom na. Let's eat. Ito na ang aming pagkain o. Yellow rice, saka paham. Ayan o. Ito lang. Start ito sa sasakyan. Yun o. Wow. Ayan o. Meron pang mga dahon-dahon, sibuyas, sili. Ayan. Dinudukot na. French Oh, fry. oh. French fry. Ayan, dalawang order yata yan. 5 din yan. Tsaka makmak. Wala na. Nalayot na yung french fries. Oo. Dito. Wow, itong aming breakfast. Ayun o. Big Mac with french fries. Drinks. Ang drinks is pretty. Ayan o, nandito pa yung mga ano. Ako kapilan. Bistro. Meron dyan hamburger, sir. Hindi yun, Kain si namamonitor Uragon. nila kung kailan ng high tide. Katulad ngayon, nag-high tide kahapon, mag-alas 12, di ba? Tumataas ang tubig nung paalis tayo. Ngayon, maya-maya yan, mga bandang alauna, high tide yan. Muy malakapas. Oo. Hagis tayo. Sister, hagis? Tapos uwi tayo mga bandang mga bandang alas 3. Ano? May pasok na bukas? Pwede. Wala pa po. Antay natin Kapag mag... mo bukas dong, umaga? Antay natin mag high tide. Itong pader na to, biglang gumuguho yan eh. Biglang natras, baka mapingat eh. Puro large pala to eh. Katulad dito oh, nakaangat na. Ito nga pala yung handa. Oh. Isang bilao. Ano kaya yan? Laman yan. Ayun, mayroong sausawan. May matamis. Mayroong tamor, dates. At ito yung fresh laban, milk. Wow! Ayun. Yan pala oh. Laham. Wow! Oh, diba? Yan oh. Oh. Lami ah. Yo. Dami dito oh. Yung mga kanya-kanyang pwesto. Oh, Chris. Chris, okay ka lang dyan? Anas! Ayun, daming dates. Ayan, oh. Ayun, dami. Lagay mo dito, pre. Oh. Ayun, daming dates, oh. Oh. Yeah. Shit. Kagulo na. وتركهم في ظلمات Yan, kain na. Umpisa na. Iftar party ng company. Yan, oh, daming tao. Kakain na. Chris. Alright. Kain na. Ayan, banat. Bismillah. Alright.
Tapos na ang kainan, no? Nagpulasan ang mga mandirigma. Nagpulasan ang mandirigma. Tapos na. Ayan na. Nasaan na si Dennis? Ito.